natin. Ano ba yung dapat ang? Po. Ano dapat ang? Ay, ano. Hindi ka takot. Takot si? Yan, live na tayo. Pag lumusol. Oo. Inang. Smoke mo kita. Ha? Oo. Kasi ka na? Kasi ka nagbakal. Nagbakal. Kung may bala ako, bukahan ko na. Nawawala. Yo. Yo po. Oo. Isa rin. Tigaan. Astig. Astig talaga. Buwan na? Buwan na bago. Pero pawala-wala. Pasensya na po ulit sa connection. Alam mo naman po ang connection sa Pilipinas. Sorry. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po sa 4 million viewers. So, ngayon po, nag-decide kami, mag-asawa na ibahin naman. Lang ni Jonel. Pag nagkasalita, palaging may po at opo. Ini, pag tigpapalakan, tigahali sa nini. Tapos ko yung muli. Tapos, dapat magbasa ng ibang tao. Iyo po. Dapat pagbasa ng ibang tao. Tugtugan mo ano. Tugtugan mo. Dapat magbasa ng ibang tao. Yan, tugtugan mo yung tugtugan mo. Kaya, Digdi ka. Usok ko digdi. itabi mo si Rolly sa'yo. Itabi mo si Rolly. Ay, anak ko. Sabi na, dahil magbasang tao. Tapo mo kaya ano? Hindi nga doon. Nagko-connect doon. Digdi ka. Yan. Tapos special kayo mamaya. Dapat paano mo. Ang? Ano? Arugan ko. Pag magbasang tao. Gunel. Anak, dahil magbasang tao po. Opo. Yan, bagong gupit po yung dalawa. Si Rolly at si Jonel. Kita ko nga Roy. Yung. Ano? Isa? Kuya Roy? Shout out po sa 3 million viewers natin dyan and thank you sa mga pa-like natin. So, nandito po ulit kami sa Nato Beach. Hindi naman po kami maliligo pero dito po kami mag-tutor para maiba naman. So, sinundo namin kanina si Rolly at si Jonel sumama. Tapos nagpagupit kami. Sila pala. Tapos yun, dito na kami dumiretso. Snack po muna bago tutor time. Shoutout po kay Ma'am Rain. Ma'am Rain, yung ano mo po next week, yung pa-sopas natin. Next week na lang natin ilalagay. I mean, gagamitin. Ay! Suno. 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 Dagat. Sabi. May pares na kaputi o. May bado. Badin. Laki ito. Buti ko pa rin. Pagawin mga tangi. Ari. Ulit, dahil dapat magbasa ng tao iyo. Baka magbasa ka ng ibang tao.
De, magayon. So, binili natin si Junel ng ng water gun kasi. Actually, request niya yan. Kaya, Request niya yan. request niya to yung yung water gun daw. Okay. Meron din yan si Katay. Tatay. Sa sakya. So, magkano gusto man? Anak, dito ka anak. Tunel, ay, Rolly. Ito ka. Yan na para makahanapin ka ng mga tao. Wala, hindi. Masulag ka doon. So, mga ilo daw, pag nag-log naman sa harap, ano ko kaya pag nag-log. So, ayan. Welcome po sa aming live streaming. Shoutout po sa 5K viewers and 5K thumbs up. Yung mga basura natin nada. Sa plastic na lang po, plastic. Tapos mamaya, ipa siya si Junel. Magalakad-lakad kami ganun dyan eh. Dalhin mo na yung live. Aray? Hindi mag-ano kami, di pwedeng ipakita yung mga aming So, shoutout po. Message po kayo para mabasa natin ang inyong ma-shoutout po namin kayo. So, wala po ako ngayong dalang laptop. Kaya bumili ako pansamantala nito para sa amin ni Rolly. Para pag lumalabas kami, wala po akong dalang laptop. Meron kaming May ba ng bala? Manang tubig. Barang kayo. Aray. so, ayan. Ito na muna po ulit. Galing to sa Pero, Prospect Channel. Kailangan ko pa po ng mga Budat. So, chips mo. Ano chips mo? Ilang? kailangan po natin ngayon ng Buksan ko? mga Po. ididikit dun sa mga dingding nila ng mga ABCs, mga posters para pagkagising nila yun agad yung makikita nila. Tapos at the same time, hindi lang natin ididikit. Ituturo natin kasi kung ididikit lang, useless naman yun. May mga basura. So ito muna ang ating learning material para kay Roy. So far po, masaya, lalong na si Junel, ang saya-saya niya makakita ng mga tao, ng mga bagay-bagay. At syempre si Rolly, masaya ka din, Rose, no? Siyempre. Okay ba yung gupit mo? Pogi. Pogi, Yan. pogi, bagong gupit ngayon si Rolly. So, sabi ko sa kanya kanina, kailangan mag-iba-iba yung environment at since wala siyang kaibigan, kami muna ni Kuya Rom ang magiging barkada o / kaibigan niya. Kasi andito kami para sa kanya, para gabayan siya lagi. So, ayoko kasing parang teacher-student kami mag-tutor. Magbarkada lang tayo, Rolly. Ano, Rolly? Rolly? Yan. So, mabait to si Rolly eh. Kailangan lang talagang masanay sa mga ganitong bagay. Yan. So, again po, pansamantala, ito muna po yung aming gagawin. From Gemma Mendoza, wow, bakit si Rolly tahimik siya, parang may problema. Ganyan po talaga si Rolly. So, masasanay din po yan. Habang nasa sasakyan kami kanina, nakikipagkwentuhan naman siya. Sabi niya nga kanina kay Mana Yoli, parang nahihiya siyang sumama. Sabi ko, huwag siyang mahiya dahil ituring na muna kami yung barkada ni Rolly. Kasi nga, wala siyang barkada, hindi siya sanay, hindi siya nakakalabas. So, ngayon sasanayan natin si Rolly sa mga socializing at sa mga ganito, parang behavioral change. Magsisimula sa changing behavior. Nagsisimula po yan sa mga habit na dapat natin gawin or magagawa niya. So, kanina inaalalayan niya si Junel, sumusunod sa kanya si Junel. So, napaka buting kuya talaga ni Rolly. So, kailangan talagang maki-social. And shout out kay Rolly kasi po sa
July 30 ay magbe-birthday siya, magto-21 na. So sinasabi ko sa kanya, magto-21 ka na. Dapat talaga na makihalubilo ka nasa mga tao. So kami muna ni Kuya Rom ang barkada mo. Ano, Rolls? Okay, tas, May ano ka, mm, puntahan, kami yung gagabay sa'yo. sabi ka lang. So mamaya po, yung live ay papasyal kayo sa dagat nila Jonel at ni Kuya Rom. Kami naman ay mag-aaral ni Rolly kasi gusto ko po private muna ang aming pag-tutor para hindi mahiya or hindi magdalawang isip o mag-alangan si Rolly na matuto. So ito muna tayo. Bago yan. Mag-start na kayo? Maya pa kumakain pa kayo. Google at yun. Sabi lang dapat. Ano? Sabi ka ng viewers. Bakagyo. Oo. Ayan, pares kami naka-white ni Junel. Dahil may mga gwapo. Magaling pala mag-photo si Jonel eh. Tsaka maganda yung katawan ni Junel. Healthy si Junel. Healthy. Oo nga no. Ganda ng katawan ni Junel. Purusog. Kumbaga may muscle si Junel. Oh. Bago po ang lahat, please like and subscribe the prospect. Ay, kabaliktad. Baliktad. Hindi ko alam ipabaliktad to, pero the prospect yan. Tsaka dati po na nahihiya si Junel. Minsan di sa amin lumalapit. Pero ngayon po, Yan po. So it's a progress talaga. lumalapit na po sa amin. Tsaka need lang pala niya ipasyal. Kausapin po ng maayos. Banding. Kausapin ng maayos, banding. Tsaka syempre dahil sa age niya, talagang di siya nagtitiwala sa mga ibang tao, yung hindi niya kilala. So buti kanina po. Pero ngayon, astig, apa tayo? So buti kanina po, na-convince natin na sumama kay Rolly na maipasyal po namin para po malibang din. So, ayan. Dahil ko. Ano, Junel? Astig kayo. Ito, ayam. Basa na. Ngayon. So shoutout po sa 12 million viewers natin dyan sa 8 like. Thank you so much po sa pagsubaybay sa aming live stream. Kukuhan mo. Diba siya? Diba mo pag-ibig. Parang ganyan paglago. Kaya, post ng ganyan. Ayun, dyan. Ano, okay na? Mag-snack na kayo. Dali mo na lang yung live doon. Huwag lang masyadong magala. Sa sunod, pupunta tayo sa Junel. Aba na po. Susunod, maliligo na tayo dun eh. Sa playground muna. Na, Walang play. hindi, dun sa may simbahan. Sangay. Sa sangay. Sama natin sila, siya nga po pala di po namin na isama yung ibang mga kapatid ni Junel dahil hindi po namin kaya mag-asawang i-manage po kasi wala pong magbabantay. Ako po, nag-drive pa ng sasakyan tapos si Miss lang po yung, si Miss na prospect lang po yung tumitingin sa kanila sa likod. So, hindi po kakayanin na lahat po sila ay maisama. Pero po sa sunod po, agawa po kami ng paraan para lahat po sila makasama. Sabi ni anong viewers, sorry, malungkot ka. Ba't ka naman malungkot? Nahihiya. Si Rolly nahihiya lang po talaga pero kanina may Nakakausap naman. may conversation kami sa sasakyan. So, nagasalita naman po siya at saka tumatawa. So, yun. Nag-aalala nga po kami kasi baka mahilo. Opo. Pero so far, Rolly, hindi ka naman nahilo. Hindi Hindi naman. Hindi naman daw siya nahilo. So, good job. Para masanay siya sa mga bagay-bagay na ginagawa natin. Hindi lang yung doon siya lagi sa bahay, di ba? So, lalo siya doon malulungkot, saka same environment, lalo siya doon maguguro. At least ngayon, habang nagtututor tayo, ini-introduce natin siya sa labas para marami siyang matutunan, mas okay yung environment. Tara, Junel. Doon tayo sa dagat. Ano? So, pasyal muna po kayo kasi magtututor na kami ni Rolly.
Tutor time na kami ni Rolly. Ito aming learning material. So, bali, basic, super basic lang muna ang gagawin natin kay Rolly. Dinalas na nak, namadumang ka mo ni Kuya sa ano? Habo mo? Ayaw mo doon? Habo mo? Madumang ka mo sa may bangka, oh. Mati duman, mati. Hmm. Ano da? Hindi. Takot mangaro ko. Ano takot? Duman lang dumang. Ho na, ako si Katay lang ang natatakot. Nakatakot doon. Natakot na si Takot Junel na sa natakot dagat. sa dagat. O dito ko na lang, dito. Takot. Takot ka? Doon na lang kami ni Rolly. Sige na. Doon na lang tayo, Rolls. Ano? Ayan. Naka-play yan isa. Hindi. Off mo muna yan. Ito na lang. Kuha lang po. Magbasa ka din ng baka may message. General? So ayan, shout out po sa lahat ng mga nanonood. Okay, gana. Kumain ka na ba? Mahali ka na. Magandang hapon po sa lahat. Mr. The Prospect po ang iyong lingkod. Si Junel. Junel! Wala nang bala yung ano mo? Yung water gun mo? Mayo po. Wow, very good talaga si Junel. Marunong na magpuwat opo. So ayun, niyayaya ko po si Junel doon sa dagat nang magtampisaw pero natatakot daw po siya. Natakot ka, Junel? Sa dagat. So pan juice? No? Juice. Ano ang juice pa ka? Kabakan. Okay. Okay na. Lahat. May straw. Sige. Thanks, straw. Tatay. Si Katay gusto. Takot si Katay. Takot. Takot si Katay. Nakikidol. Duman, takot. Nagkitakot sa agaw. Takot. Oo. Kasi bata pa si Katay. Takot. Tingnan ba ka dyan? Ayan, pasensya na po sa signal po natin ngayon. Medyo mahina Kita po Kimboy kasi. takot. Isay. Kimboy takot. Takot. Di ba no? Nagsain. Bukidaan. May ano ka pa dyan, Junel? Hmm? Meron ka pang burger. So ayan po, banding kami ni Junel. Pando ka no. Paras tayong damit, Junel, oh. Puti, oh. Paras tayo. Mabati o. Oh, pwede mga parehas, oh. Diba, paras tayo ng damit. Mapasya pa yos. Oh. No. Say? No. Hindi. Tu. Yo, ma'am. Magkita? Gusto mo gawan? Magkita ka. Takot naman. Yo. Sabi ka, hi. Ano, dulag na. Ang tambala. Ano yung signal? Nanal. Ano? Oh. Pasensya na po at mahina po kasi yung signal po natin. Comment po kayo para mabasa po natin. Na. Nasog na. Sayo mo yan? Na. Igti mo lang. Nagtatatatahan. Ang katay takot. No. Takot magtuman. Ano? Hindi ko kilala kung kanino ng bahay. Mag-hi ka sa viewers. Hello! Ha? Tagbad yan. Wala. Wala. Anong iniisip mo? Basog? Na. Busog ka na? Tapos mamaya mag-ano ulit tayo? Joyride. So magdaman sa SM. Sibik sa akin, sibik. Sakot. Si
ano, si Padi may ano pa? Kalintura? Yo. Kalintura? Mm. Ano ito na kalintura si, ano? Ah? Ba't nagkalagnat si, ano, Ampun na. si, Ampun yun. si Padi? Ampun. Ha? Ampun yun. Isi maampon? Hindi, ano nun? Amponin si Padi? Yo. Nino? Hindi naman. Pasyoso. Hmm. Sige, numusigid ako. Ano? Masunod ka duman? Ha? Susunod ka doon? Ubo. Takot ka, takot. Sikat tayo na yun. Ha? Tibo, anong gupit ito nilo? Ikaw. Guwapo na. Tumayo ka. Mayo pa. Mayo. Bukas ako magpapagupit. Ha? Bukas. Ika, gwapo na oh. Hindi ka kaya yung so. Hindi mo. So. Hindi mo aki. Ako dun. Oh. Oh, yung naman so akin. Date ako. Nagkakatakot. Hindi nga takot yung bataan dun oh. Takot. Takot ka? Yung aki yung muso. May malambos. Di naman niya malulunod. Busak. Bunok. Bunok. Wala may bunok. Manok. Oo, walang manok dito. Mga ano lang. Mga aso lang yun nandito. No. Taga. So ayun. Na? Nakakausap na po natin ng maayos si Jonel. Tsaka lumalapit na rin po siya. Wala siya alaban. Laban. Yo. Tapos, Bakla to. Bakla. joke pa dyan. Di ka magsabi kaya. Tapos sa sunod, tuturuan ka din ni Kuya Rom. Opo, magsulat. Magbilang, mag-count. Ito, Junel. 1, 2, 3. Dali. Sabay ka sa akin. Sabay ka sa akin. Magbibilang tayo. Dali, ito. 1, 2, ay marunong pa. 3, 4, 5. Marunong naman pala si Junel eh. Gusto mo ng lapis, tapos papel. Lapis, Niya? masurat kita, masurat. Yo. Number, very good. Dagat nga ano. So ayun, bibilhan namin si, ano din, si, Ano kayo? Sakay? saan? Ano? Sakay? Oo. Bibilhan namin si Junel ng ano, ng lapis at papel. Ha? Tuturuan ka ni Kuya Rom ha? Atit na. Atit na. Ha? Matiling dagat? Yo. Kasi nga, 1, Oo. 2, Okay. 3, Bunga. sabi na, 4, Oo. 4, Sakay. 4, 5. Nine. Isa pa. Tingnan mo. 1, Go. 3, Four. 5, Oh! 6. Ganito. Gayahin mo lang ako. 1, Two. 2, Three. 3, Five. 4. Sabi, 4, Ulay. 4, Ulay. 5. Bali. Sa sunod magsusulat tayo ng pangalan mo. Ano? Iyo po. Sayang, iyo po. Cinco. So ayan, magandang hapon po sa lahat. Kamusta po kayo? Tingnan mo si kuya mo, oh. Tinuturuan ni Ah? kasi Rolly, tinuturuan magbasa ni ate mo. Si tatay Tapos, kita ko si tay. Tapos kayo ni Katay, tapos si Django, tuturuan ko rin kayo magsulat, Tako ko. magbilang. Sunod, bibili tayo ng mga gamit niyo sa sa school. Saan man? Doon. Ha? Saan man? Saan man? Yun yung sa ibang araw. Ha? Sa sa kabilang bahay. Oo. Saan? Sige nga ulit. 1, 1, 1. Hindi na mag-ibilang tayo. 1,
Ikaw. 2. Kapag di ako Alam lang ni Junel 1 to 3. So dapat may 4, 5. Pahinga muna si Rolly. Angit ang So and shout out po sa ating 17,000 viewers and 18 thumbs up. Kapit na. Kamusta po kayong lahat? Sana po is nasa maayos pa yung kalagayan. Kapit na. Shout out po pala sa mga Nakakilalo. kapatid nating mga OFW. So, ingat po kayo palagi. Sarap ng buhay ni Jonel. Pahinga muna kami ni Rolly. Tukaw na muna, nak. Shout out po. May walang nagko-comment. Wala pa. Ayun, meron ba ga? Meron na. Solo parent vlogs, dapat makasali siya sa mga sports activity para masanay siyang makisalamuha. So ayun, pwede po natin gawin yan. May signal, oh. Sorry po, kasi medyo ang signal natin dito sa may tabing Sino nga dagat. nagsabi ng na kailangan siyang Ayan. Si Ma'am Solo Parent Vlogs, dapat makasali siya sa mga sports activity para masanay siyang makisalamuha. So, unti-untiin po natin yan. Kung hindi nyo po na itatanong, si Mr. The Prospect po ay isang swimming instructor sa Abu Dhabi before, bago siya nagstay dito. So, siya po siyang swimming instructor. So, meron siyang experience sa coaching at sa, sa sport. Basketball din po, nagbabasketball din po siya. So, unti-untiin po natin yan para mas masanay sila. Dati po ako nag-handle ng sports class sa UAE. And so ayun, may mga knowledge tayo about sa pagtuturo sa sports, especially po sa mga bata. Okay. Kasi yung hawak ko po is from grade 1 to 5 before. So, Reggie Bonel, hello Junel, sabi ni Reggie. Hello, Ma'am and Sir. Hello po, shout out sa'yo, Sir Reggie Bonel. And kay Michelle Nialiga, hello there, Madi. Buti naman nakapanood ka. Hello, shout Kala ko out. hindi ka Wow, nakakapag-panood. Si Rolly, tahimik siya. Wow, bakit si Rolly? So, shoutout po sa 18 million viewers natin. And thank you sa patamsak yung 22. So, medyo nagkaroon na po kami ng first session ni Rolly ngayon. Ayoko po kasi siyang nabibigla. Pero so far, so good po si... Ay, sorry po. Ma'am Reggie Boniel. Sorry po, Ma'am. Reggie. Ma'am Reggie. Sorry po, Ma'am. Ma'am Reggie. Sorry. Lagi po ako nanood kaya Sir Oragon Roy. Thank you. Reggie, sorry po. Ma'am. Sorry po. Namaste po. So, ayan Ma'am Reggie, thank you so much po. Ayun na nga po yung sinasabi ko, nagkaroon kami ng session, pero ayoko kasing binibigla si Rolly. Pero so far, so good po siya. Natatandaan niya pa yung mga tinuro ko sa kanya dati. Kailangan lang talaga yun ulit-ulitin. At habang nagtututor kami, nakakapagkwentuhan na po kami ng mga bagay-bagay dun sa family niya. So, kasama na po dun yung coaching din para sa bata. So, masasanay din po yun. And so far po, nakikita natin na nakiki-band Close na kami ni Jonel. si Jonel sa Best friend atin. na So, kami. maraming salamat. Sabi ni Mami Sheila, sana po ay tuloy-tuloy nyo matulungan sila pwede at ang mga kapatid na maging okay po sila ulit. Masanay sa tao. Salamat po sa inyo ni The Prospect from Mindoro po. So shout out po sa mga taga Mindoro, especially kay Mami Sheila Pancubit. Hello po, maraming salamat sa support. Nakapag-subscribe na po ako sa iyo, ma'am, dahil di ko po nakikita sa live at vlog ni Sir Roy. Ingat po kayo. Thank you. Andyan kayo sa mga kapatid na padi-padi, ma'am and sir. Thank you so much po sa unconditional na support ninyo, Ma'am Reggie. Thank you so much. Thank you so much po, Ma'am Reggie. Ayan. So maya-maya po, magsisession to ulit kami ni Rolly para makapagpahinga po siya. Eh, nakamarianda na rin po kami so far. Pwede naman mag-ulit. Baka nagutom si Rolly. Anak, mag-chips ka muna. Kami naman is dahil nasabi ko kanina, si Junel is tinuturo ako magbilang.
So nakakasabay naman siya, nakakano naman siya. Nagbibigyan ka, Janelle? Wow, ayo po. Bilan natin siya ng ano, ng lapis, ng papel, mga ibang gamit. Yun nga po eh. So, pansin ko doon yung mga binili dati nila Sir Oragon Honey ng mga posters. Wala na. Very important po ang visualization sa bata at lalo na sa mga katulad nila. Kailangan pagising nila at bago sila matulog, nakikita nila yon. Pero syempre, useless din kung puro lang visual. Pag-aaralan po yan natin. So, kung sino man po ang gustong bumili or gustong mag-sponsor sa kanila ng mga gamit, mga posters, yung gamit natin sa pag-tutor. So far, nakabili na po ako from the Prospect Channel. So, welcome po kayo. Welcome po kayong bibigyan din po natin ng pagkakataon ng lahat na makapagbigay para sa magkakapatid at mag-share ng blessing. So maraming salamat po. And eventually po, nakapag-usap na kami ni Nanay Yoli na yung tungkol kay Rolly. So, uunti-untiin po natin yan. And si Rolly pala po ay magbe-birthday sa July 30, ano nak? July 30, magiging 21 years old na siya. So, dapat dibu yun ni Rolly. Tama po yan, ma'am. Kaya Rolly, para mawala na po ang lungkot niya. Ma'am, salamat po sa inyo. Maraming salamat po ulit, Ma'am Reggie Boniel. Thank you so much. Thank you so much, Ma'am Reggie. Ingat po kayo dyan, ma'am. Ayun lang, may nagtugtog. Malayo naman. Malayo naman. Baka tayo ay copyright. Alright. Ayan, nagmumuni-muni si Junel. Kanina pa kumakain. Gusto mo na magpura pa siya na? Pwede ka magpura pa siya. Dali natin sila. Ilamin namin to, dali namin sila. Sige, Punta tayo doon na. Mag-banding muna kami ni Junel. Sige. May pinag-usapan kami. Nahulog. Napol. Napol. Tingnan mo yung sa speaker, baka napasukan lang. Sorry po, magalaw ulit. Napol yung hindi pala siya nakalak. Papasyal namin kayo sa dagat ni Rolly. So, salamat po sa pagstay sa aming live stream. So, shout out sa 20 million viewers natin dyan. Halika na, nak. Pasyal tayo. Pasyal kami ni Rolly sa dagat. Pwede ka nak magtanggal ng sapa ng maglakad-lakad para fresh. Ayan ang dagat. Sorry po kung magalaw. Ano nga ni Nakso So letter na, sa sounds ka, so letter na nagpupuan sa dagat. Ay, tigpupuan kang dagat. Diba? So alam na yan ni Rolly. Makwento din pala to si Rolly, pag sanay na talaga. So eventually po, sasanayin natin si Rolly na nagbabanding-banding kami dito. Takot pumunta dito si Jonel. Ayan, nasa tabi na po tayo ng dagat, ng Nato. Makadlakad ka na doon na. Try mo magtungtong. Ma'am, saan po si Padipati at Tianggo? Ma'am Reggie, try po namin sanang isama kanina pero hindi po manageable kasi kami lang dalawa sa sasakyan ni Mr. The Prospect. So hindi na muna po, silang dalawa muna yung namin kasi tutor naman ni Rolly, tapos sinama na lang namin si Jonel. Pero eventually po, tatry nating isama sila lahat kasama si Nanay Yoli para magtutulong sa amin mag-asikaso. Kasi pag sama-sama sila, mahirap i-manage. Kaya, sa susunod, yung tatlo naman, si Katay,
si Django tsaka si Padi Padi. Si Padi Padi po kasi ay nilabas na rin ni DJ B official nung isang araw. At meron pa po siyang konting nararamdaman. Bibili nga natin po ng may sabaw mamaya si Padi Padi dahil nilalagnat pa po siya nung pumunta kami kaninang umaga. Stephanie ba? Mega love shout out po, host. Thank you so much, Ma'am Stephanie ba. Mega love shout out din po sa iyo, Ma'am Stephanie. So maraming salamat po sa pag-stay sa aming live. Ayan, dito po ulit tayo sa may tabing dagat. At dito po kami nag-hold ng tutor. Kapag first session na po kami ulit ni Rolly, pero ayaw po natin na biglain siya. So far, naaalala niya pa po yung mga itinuro natin. So basic lang po, sounds of ABC para mas madali sa kanya ang makapagbasa. So yun po yung pinaka-goal natin, yung end goal natin ngayon ay makapagbasa si Rolly. At habang ginagawa natin yung tutor ay ini-introduce natin siya sa ibang environment. So yun po yung gusto kong pasimulan. Pwede yun si Padi Padi ma'am suubin po ng dahon ng bayabas at asin kasi nagtrabaho po siya sa paggawaan ng kalsada para maalis po ang pagod at lamig sa katawan. Ma'am Reggie, tamang-tama po, ganun din po yung sabi ko kanina kay Ma'am kay Nanay Yoli na anuhin siya ng Artemisa sa ulo. Pero maganda po to bago po tong bayabas at asin. Suubin. Ano pong gagawin Ma'am Reggie? Sa bayabas. Pakukuan po ba yung bayabas at asin? Tapos yung may suob, tama po ba? Tama po ba yung pagkakaintindi ko? Yung pakukuluan, tapos lalagyan ng kumot. Bayabas po yung mga lamig-lamig lalagyan ng buhangin. So sige po. Opo. Tama, nagets ko na po. Tama po, effective po talaga yun sa mga lagnat-lagnat. Mamaya po pagdating natin, sabihan po natin si Nanay Yoli na mag-prepare ng ganun para mas mabilis ang paggaling ni Padi Padi. Opo. Yun nga mamang sinasabi ko kay Nanay Yoli, kapag mainit na mainit, wag na muna niyang palabasin doon. Kasi iba yung panahon ngayon uulan, araw. So, kakauso yung sakit pagka expose sa sobrang init. Kaya sinabihan ko na rin para pawisan siya ng todo, ma'am. Opo, Ma'am Reggie, maraming salamat po sa yung suggestion. Very effective po yan kasi ginawa namin yan yung, hindi ko lang naintindihan kanina, pero nung trangkaso talaga na time ng sobrang lala ng COVID, ilang beses ko po namin ginawa yan at very effective. Yan po ang gawain ko po nung panahon po ng virus, ma'am. Ginawa ko po for 1 week, ma'am. Opo, Ma'am Reggie, salamat po. Kung hindi niyo po naitanong si Mr. The Prospect nung nasa Abu Dhabi siya, ay nagka-COVID siya. Suog talaga din po ang isa sa mga nakatulong sa kanya. Although wala po dun dahon ng bayabas, kaya asin tsaka luya yung ginawa niya. Pero dito, marami atang bayabas, puno ng bayabas dun kila ma'am. Gagawin po natin yun. I mean, kina Nanay Yoli. Di na po kailangan ng gamot, ma'am. Yan ginawa ko po lagi. Okay po, ma'am. Okay, sige po. Isasuggest po natin yan mamaya kay Nanay Yoli. Ayan. And meron din pong magandang news para kay Nanay Yoli dahil nakapagpatayo na po siya ng poso para sa mga anak niya. So, very good naman po yung ginawa ng. So, lalabas po natin yung vlog natin tungkol sa pagpagawa ng poso. Babalik na po ulit ako at magsisession na kami ni Rolly ulit. So, Stephanie ba? Shout out sa'yo, Ma'am Stephanie. Ayan, si Rolly. Tara na, Rolls. Balik na tayo doon. Balik na po kami doon kasi magsisession na ulit. At mukhang maganda po talaga yung result para kay Jonel. Kung napapansin nyo po nung mga nakaraang araw, si Jonel ay sobrang hindi mo mapakausap. Nagtatago dun sa kabilang bahay pag pumupunta kami.
Pero sobrang and full talaga ako ngayon dahil napasama siya sa amin at nagkakasundo sila ni Mr. The Prospect. Sundo sila. So, ito talaga yung mga habit na dapat na i-build natin sa mga bata, sa mga differently able na mga bata. So, psychologically, nasasanay sila sa mga bagay-bagay na dapat nilang matutunan. So, pag paulit-ulit, pag madalas na mai-expose sila sa ganong environment, mas okay. Better na mas madali silang matuto. Malakas dun yung signal. Kasi dito natatakpan na naman ito. Sorry po sa galaw. Sana? Hello po sa 18 million viewers natin dyan. Pasensya po kung hindi masyadong malinaw dahil ang ating signal po ay hindi masyadong okay. Mo sa mga nagkwento man mga ido nagralaho, kupsutan ko ito eh. Ito lang to. Madarulag sa mga ido. Set up naman. Mas malakas kasi signal ito di. Huwag mong na hindi to nakalock kasi natutumba. Andun kasi yung stand di mo nadala. Oo, nasa sakyan. Sasakyan. Okay na yan. So, balik na po kami sa session ni... Balik ka na, Ros. Mag-study po sila ulit. So, pagkwentuhan muna kami ni Jonel. Ganito lang kita. Ito na! Oh! Bandar na. Bandar na diba? So, ayan, behave na behave si Jonel. Saan ka? Ha? Saan ka? Ka? Bali na. Ito. Si kuya mo. Yan, labo. Magaling pala magbasa si si Rolly. Good job, Rolly. Good job, good job. Sa bato. Ano pa? Ito. Tapos tiga ako sa kayo. Pag po kasi maraming tao, nahihiya po si Rolly. Kaya mas maganda po yung sila lang po dalawa. And wala pong camera. Hindi po siya mahiya. Ano? Ito na. Ito na. Ito na. Bako itong sira. Sara. Fish. Okay. Parang fish. Tuktonta ka mag-basketball. Langoy. Nagad ko sa discount. Magkaroon si Nana. Hello po.
Wow, di na kailangang mangabat bahay. Git ma'am, sabi ni Ma'am Reggie Puniel. Sobrang mailap sa tao. Good boy lang po lagi, Junel. O ma'am, ngayon po medyo po nakakausap na po na maayos si Junel. So, unti-unti na po natin nakukuha po yung loob po nila. Junel! Junel! Hi ka, hi! Hi! Wala to. Saan? Okay. Si kuya mo nagkaadal. Kasi to, okay. Tigkakarga. Ha? Tigkakarga. Ka. Ay, nag-uuran duman ulit. Uran duman itong may maru-araw kini. Ano? Nag-uuran. Ano? Ito, nag-uuran. Kayo? Uran? Kaya nagbitara ba sa Robak na? Yak no. May baka sa araw. Ah? Makakan kita doon. Ha? Anong gusto mo kanin? Panig. Fried chicken? Bako? Ano? Panig. Ore, anong luto? Adobo? Yan ba? Adobo? Ah, ito na. Kanmus na. Na. Ano yun? Oh, okay. Tapos na. Huh? Yan ba kami nagkakapo? Ma-birthday ka na? Taga. Ano pa? Sa aga, birthday mo sa aga. Ano? Pa? Para bahala. Pwede ka budget mo. Wala ako pa ka na. Kain. To. Isay. Ay, naman. Panayang po na. Gusto mong bola? Gusto kang bola? Yeah. Ay, mag-iimbog ko ulit naman basketbola. Gusto mo? Ano? Gawa tayo ulit ng basketbolan doon sa likod. Sa school. Hmm? Sa school. Oo. Kasi na pala yung bola nyo. Wag na. Aka daw. Baklat pangit. Diyan. Saan na? Si Buda ato. Puti-puti. Okay. Ito. Sa ito. Aki. Saan? Ha? Laki. Ako ito na. Ibang ako na. Ito man nag-uuran mo. Ito. Wow, tanasa ko. Pangit. Bukat ko. Wala laban. Wala laban. Ang tanong laban. Sa aga, laban na. Malaban. Opo, sa inyong lahat. Kulang lang talaga sa banding, sir. O nga po, Ma'am Reggie. Hayaan niyo po at dadalasan po namin yung pagpasyal po sa mga bata. And unti-unti po natin silang kakausapin. Ipapaliwanag po sa kanila lahat ng mga bagay-bagay para po maturuan po sila ng maayos. Kaya naman po, pagtutulong-tulungan po namin yung Team Oragon po. So far po is nakakausap ko na ng maayos si Junel. May mga conversation na po kaming mga ganda, and tuturuan po natin siya ng ng mga gandang salita. Kasi hindi po siya nakakapagsalita po ng diretso. So may mga words po siyang binabanggit na hindi ko po naiintindihan. So
iniintindi ko na lang po. Para po gumaan po yung loob niya. Ano, Janelle? Kaya ba siya naman ako? Say. Kung sa laban na. Sa laban na. 1, 2, 3. Ano pa? Para ka nag-count. 1, 2, 3, 4, 5. Ito na. Ito na. Ipasalubong mo kay Katay. At bibili tayong mamaya. Ulam nyo mamaya. Hello po. Musta po kayo dyan sa Bicol? Sabi ni Marjorie Esteban. Okay naman po, ma'am. Dito po kami, ma'am, Marjorie, sa Nato Sangay po. Sa tabing dagat po kami. Pinasyal po natin yung mga bata. Sabi ko. Tapos na kaya? Bado. Pwede naman ang Oo. Ay, sa baka. Ano na kami? Ano na kami? Tapos na kaya mag-tutor ni Rolly? 8 letters na yung alam niya. Wow. Congrats, Rolly. Tuloy-tuloy mo lang yan. Andito lang kami para turuan ka magbasa, Saan po magsulat. kayo ngayon? Nato. Nasa Nandito Nato. po kami sa Nato Beach. Pinasyal po namin si bakit baka hindi tayo naririnig. Sorry po. Ako nagalaw. Ang galaw. Okay naman po ba yung yung Dito sounds kasi namin? Si Junel. Meron pa dito mga tips. Kain ka na muna. Rolls, kain ka na merinda na ulit Dahil na po. Dahil. Uuwi na tayo maya-maya. Oo, kasi baka hanapin lang sila. Okay naman na kami. Dali nyo na lang po. Di naman po malakas pa. Okay po, Ma'am Reggie. Dali nyo. Siguro, sir, tiyaga-tiyaga lang ang pagpapaintindi sa kanila. Tama po ginagawa niyo. Konting pasensya talaga sa kanila. Opo, Ma'am Marjorie. Inuunti-unti po nating ipaintindi sa kanila yung mga magandang asal kung paano po sila makipag-usap sa ibang tao. So ayun po. Tsaka sa po nila, sa case talaga po nila, dapat hindi yung pressure or hindi yung paunti-unti. Parang talaga yan not Step by step tayo. step by step. Proseso kasi yan progress. Pag nakakita tayo ng konting progress, masaya na po tayo doon. Ayaw kong bibiglain si Rolly o kung sino man yung mga bata na mag-impart ng ganitong hobby or ng ganitong knowledge ng biglaan. Tapos hindi naman matatandaan. So, differently abled po sila. So, kailangan talaga ng tiyaga, pagpapasensya. Pero so far si Rolly po ay madaling matuto. At gusto din talaga niya. Tahimik lang ngayon si Rolly, hindi nagsasalita, pero gusto niya. Gusto niya ring mabago. So yun, unti-unti natin siya. Aba mo magdumanak. Medyo may fear. Ay, anyari. Sorry po. Ayan, thank you so much sa hindi po sa aming pag-iwan. Maya-maya po ay paalam na din kami kasi oras na baka mag-alala yung si Nanay Yoli sa kanya. Tsaka bibili pa tayo ng nila. Ulam. Ulam.
Siguro sir, tiyaga lang ang pagpapaintindi sa kanila. Tama po ginagawa niyo. Konting pasensya talaga sa kanila. Maraming salamat po Ma'am Marjorie Esteban. Please share your live ni host. Maraming salamat. Maraming salamat Ma'am Stephanie ba. So, shout out sa inyo. Okay po, nakarating na po ako dyan. Matagal na po yun. Gabi nga lang. Maganda po dyan. Ako po taga Bicol din sa Ocampo po. Uwi po kami, napunta kami sa Goa, sa tugang ko. Maraming salamat. Maray na aldaw sa imo Ma'am Marjorie Esteban. So, sana uwi po kayo soon at magkita-kita po tayo dito sa Bicol. So, maraming salamat po. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Sa 20 million viewers natin at sa 39 like. Maraming salamat po. Pa-share nyo po para lalo tayong makahanap ng tulong, support from other people na tulungan tong mga bata na mag-grow. Kasi pagka, may bahay na sila, natulungan na sila, pero kailangan lalo nila ngayon ng tulong para mas hindi na sila bumalik sa dati. So, tanggalin na natin po yung mga bad vibes na nangyari noon. Unti ko din po, habang ako'y nagtuturo sa mga bata, gusto ko rin impluwensyahan si Nanay Yoli na mag-isip ng tama para sa mga anak. So sa susunod po, sa mga susunod na araw, tutuloy natin yung pagko-coach and pagka-counsel kay Nanay Yoli. At pag pumupunta po ako doon, nagkukwentuhan kami kahit off cam, ay nagkakaroon po tayo ng usapan na mag-guide sa kanya para mapabuti yung bata. Sabi niya nga po kanina, sinunod ko ngayon ma'am yung suggestion mo na imbis na nawasa yung ipagawa, sabi ko kasi pag nawasa, wala tayong pang araw-araw na, pang monthly. 'Di ba hindi natin sure yung monthly. Kaya sabi ko, magpagawa na lang ng bombahan o ng poso. Yun po, pagdating natin kanina, buo na yung poso at doon na po sila naliligo sa sarili nilang poso. So, mas madali. Opo. So, abangan nyo po yung update namin sa poso na ipinagawa ni Nanay Yoli. So, doon po ako humanga at humingi siya ng suggestion at sumunod po siya. So, may napuntahan po yung pera ni Padi-Padi. So, abangan nyo po yung update namin doon. Wait lang. Ma'am, lapit nyo na lang camera kasi po malayo. Okay po, maraming salamat. So, yun po. Atayin lang natin na mag-isang oras. Hindi pa, 55. So, isang oras po. Tapos, mag-ikot-ikot kami. At magpapaalam na rin po kami at baka mag-alala. Uulan na rin pala. Yes po ma'am, tama po. Malumanay kayo magsalita sa kanila. Salamat po. Maraming salamat Ma'am Marjorie Esteban. Ako nga po ay napagkakamala na sobrang ang bagal-bagal. Ganyan po talaga ako. Nasanay ako sa pagtiteach sa mga bata, sa mga estudyante. Anak, pasok ka, baka umulan. Ito ka naman. Upo ka na dito. Nasanay ako na malumanay. Gusto ko na iintindihan. Ano pa yung payong ko? Buti pa dad. Uulan na. Ayun po, uulan na. Baka lumabo na din po yung ating signal. May payong ba doon? Oo. Okay, kunin ko muna yung payong. Okay. Kuha po siya ng payo. Sakyan, safe po yung dalawang bata sa pag-uwi. Hahatid po natin sila sa bahay. Ayan. So maraming salamat po sa inyong walang sawang pag-support sa pamilya ni Padi-Padi. So napaka noble po ng ginagawa nyo na sa pag-support sa mga ganitong live stream natin ng Team Oragon. Nakakatulong po, malaking tulong po to sa atin. So support nyo rin po yung mga hindi pa nakaka-support dun sa channel ni Padi-Padi. Umulan na, naabutan kami ng ulan. Buti na lang po meron tayong sasakyan, safe po tayong uwi. Sayang walang laman alipay ko, makapalipad sana
sunod nyo live makakapalipad na ako sa iyo, host. Maraming salamat po, Ma'am Stephanie ba? Okay lang po yun. Wala pong ano man. Diyos mabalos po, Ma'am. Diyos mabalos ban po, Ma'am Marjorie Esteban. Diyos po ang magbantay, as in magbalos sa imo. As in sa imong pamilya. Medyo magalaw po ako kasi, umuulan na. Anak, doon kayo, oh. Hindi doon tumut. Baka matumulo. Uli na kita, Junel. Tatambay. Natambay mo na. Payong ko. Payong. Apo, tigkuhan ni Kuya Rum sa payong para saro-saroon ka mong ilipat. So, sige, hindi muna natin naanuhan yung live. Medyo magalaw lang po tayo kasi pauwi na tayo. Punta tayo sa kotse. Hintayin lang po natin yung payong. So maraming salamat po ulit sa 19 viewers natin dyan. Kahit medyo hindi masyadong okay yung signal, nandyan po kayo. Maraming salamat po. Malaking tulong po ito. Andyan na yung payong. Wow! Yan na si Sir. Si Mr. The Prospect. Di, pakip na nito. Sama natin sila sa live. Sa kotse. Ha? Pauwi. Sama natin sila. Sana hindi magloko yung signal. So, ililigpit lang namin dito. Pahawak mo ako na magliligpit. Hawakan mo itong hulog. Pack mo na yung things mo. So, yan, bilhin na. Kamusta naman yung water gun mo? Ha? Wala nang bala, Junel? Wala na. May, oh. Dalawa yan, yung isa kay Katay. Alam mo na kung paano lagyan ng tubig. Dito, di ba? Sa green, sabi ko. Tinuruan mo na, di ba? Tinuruan ko na yun si Paring Junel. Paring Junel? Paring Junel! Maugma ka? Masaya ka, Junel? Siyempre. Napasyal pala. Pag babe si Junel, tapos laging nag-uusap sa atin, laging kasama si Junel. Di naman pala siya yung tipo ng talagang takot, yung nagtatago. Kailangan lang pala talaga siyang kausapin. Manageable naman pala. Oo. So ayun, kanina nadan naman natin sa pakiusap si Junel na sumama. Ayun, kanina naligo mo siya bago sa amin sumama. Nag-toothbrush pa yan. Nag-toothbrush pa yan. Ayun, so men. So yun, magiging madalas po yung pasyal namin ng mga bata. Inabot tayo ng ulan. Hindi naman naglabo. Nasaan yung nito? Nasa'yo? Nabasa mo na tayo. Alin? Yung Yung mic niyan, yung mga mic na dyan na. Nasa akin yung case ng isa. Shout out sa'yo, Junel. Paring Junel. Yan, si ko yan. Teka lang, Roy. Si Paring Ay, Junel Roy. yan. Ano ba yan, Roy? Tayo ng Roy. Ganda ng gupit ni Paring Junel, oh. Ogi. Pati si Rolly. Siyempre, pati si Rolly, oh. Yan. Hatid mo na sila isa-isa. Sa, Sakyan, doon na tayo mag-live. yan, lumalakas na rin yung alon. Kaya nga, ihatid mo na sa sasakyan. On mo yung aircon. Hindi dapat, hindi kaming tatlo na, hindi dapat ikaw maghatid. Bakit? Tatakbo na lang ako. Hindi Kasi, yung isa, hindi natin pa pwedeng iwan. Isama mo na yung isa. hindi, ganito na lang. Dadaling ko na yung iba. Kasi, iisa po kasi yung payong namin. Walang payong dun sa ganun. Walang payong sa Yung trunk. isang payong na blue. Wala nga doon. Naiwan sa bahay. Isa lang yung payong sasakyan. Ganito, dadalhin ko na lang tong iba. Tapos, kasya naman sa kayo siguro sa isang payong. Di pa naman malakas yung ulan. Sige na, Junel. Tumayo ka na dyan, Junel. Uuwi na tayo pa rin. Sasakay na tayo sa sakyan. Ay, yung Maduride na Oh, kita ito yung susi, oh. Oh. Madadali na. Yun lang.
Ayaw pa. Hindi, mauna na kayo ni Rolly. Ako na yung sasakyan bago papasokin ko. Papapasokin ko ni Sir Rolly. Ay, meron naman pala doon. Ano? Sige, sige, sunduin ko kayo. Muna na. Nakalak yun. Ay, may ano doon, may kubo May doon. kubo doon. May ron din, may tindahan. Ano, Junel? Very good. Sunod-sunod pa lang, kuya. Medyo malakas na yung ulan. Agit. Hindi na, naka-jacket naman ako. So, ay, ang latalat ko na. Dali ka, dali. Doon ka dyan sa payong. So, ayun. Mababasa tong phone. Tatakbo na lang ako. Wag na, tatakpan ko na lang neto. Yan, tatakpan ko muna po yung cellphone kasi po lumalakas na po yung ulan. So, 1, 2, 3, takbo! Takbo, the prospect! Sensya na po! Dali! Oo, okay lang. Bilis, bilis. Naka-live ka. Tapos, hindi ganyan na. Hindi na. Ow, yeah. Wait lang. Wait ko lang yung bag. Naka-live ka pa? So, ayun. Nasa loob na po ako ng sasakyan. Buksan yung kotse natin, ay yung aircon. Ay, kung nabasa. Wait lang, dito mo na lang muna to. Sarap mo. Tapo kami ng ulan. So shoutout po sa lahat sa ating 22 million viewers in the house. Alam po. Papunta na po si Junel. Bilis Junel, pasok! Ana? Yan! Ayan, Ana? diyan na si Rolly. Ano po? Shoutout kay parin Junel. Ana? Ana po. Uy! Ana po? So ayan. Hawakan mo itong phone natin. At tayo AC na AC. Asak mo. Oh. Salamat po, Ma'am Marjorie Esteban. Sweet ko daw magsalita, sabi niya. MLSO din po, Ma'am Stephanie Ba, sabi ni Sir DJ TV Official. Naabot kami box ng ano, Nabot kami ni Haring Ulan. ulan, pero okay naman at nakasasakyan Ayan kami. naman, at safe naman yung mga bata. Ano guys, okay ba kayo sa likod? Hello, Sir DJ TV, sabi ni Ma'am Reggie Boniel. Gandang hapon, ma'am. Musta naman? Di naman kayo nahirapan, sabi ni Ma'am Carla Gatmaitan. Hindi naman po. Ngayon ko lang na-confirm na si Junel pala ay very manageable. Marunong siyang pakiusapan. Yes. Papakiusapan siya. Ano brightness mo? And sorry po, ma'am, sa aming sorry po kung medyo malabo dahil nasa sasakyan na po tayo at nagda-drive na po si Mr. The Prospect. Hello. Samahan niyo po ako mag-drive. Ayan po yung dalawang bata. Hi na, say na, hi na. Doon tayo dadaan Ayan sa si ano? Kuya. Doon tayo dadaan kila Roy. Sige. Doon po yung sa kanila. So ayan, samahan niyo po kaming Sana lang wag Talaga. wag Wow. Oh, pati. magloko ang ating signal. Ayan. sana hindi naman. Amaze na amaze. Ikaw. Amaze na amaze. Iko tayo? Oh, ano? Opo. Very good talaga si Very good talaga si Janelle. Janelle. Astig. Tuwang-tuwa po si Janelle pag Nasa sasakyan. Pag nagjo-joyride. Ang dami niya po kasing nakikita. Sorry po, wala kaming lalagyan na ng cellphone sa kotse.
Kaya medyo magalaw. So maraming salamat po sa hindi sa amin pag-iwan. Maraming salamat. Mag-ingat kayo, sabi ni Ma'am Stephanie ba? Opo, maraming salamat. Asan si Padi-Padi? Sabi ni Ma'am Ada Reserve yan Bong. Ada Reserve. Kuyan Bong. Sorry po if I didn't pronounce your name properly. Pero thank you so much. Si Padi-Padi po hindi na isama kasi may lagnat pa po siya nung sa bahay. Kailangan niya mag-rest. At medyo hindi po namin kayang i-manage kapag sabay-sabay po silang 5. So, yung dalawa muna, susunod ulit yung dalawa pa. Si Django, tsaka si Katay. Kailangan din kasi nilang pagupitan. So, pinagupitan na po natin si Rolly and si Jonel. So, maraming salamat po. At yun nga po, sa mga kakarating pa lang, ginawa po natin ay nag-tutor po tayo sa may tabing dagat para iba naman ang environment para kay Rolly at mas madali sa kanyang matuto habang nakakita siya ng ibang bagay. So, da-divert po natin yung attention. Hindi po natin siya ipipressure. Da-divert natin yung attention sa na mas good vibes. Hindi lang yung puro tayo dun sa isang part ng bahay nila, mas lalo mabuburo dun yung bata. So, habang natututo, paano na rin natin yung mga environment para mabago yung environment ni Ron. So, mas maganda, mas makaka-socialize siya sa ibang tao. So, again, pasensya na po kung malabo at medyo magalaw dahil nasa sasakyan po tayo at ang ating maulan pa pati po. Pwede mo buksan ang ilaw lang. Buksan. Ay, hindi. Pangit. Ano? Bakit ano yung harap? Tuwan-tuwa si Jonel, si paring Jonel. Sa Joyride, ayan. So, andito tayo sa lugar, sa barangay ni Oragon Honey. Ayan. Dito tayo sa Huyon-Huyon. So, ayan po. Dumaan tayo dito. Pero, hindi na po nadaan dahil na at so, niya sa pag-aaral namin. And at the same time, habang nag-aaral, sinisingit-singitan ko, pinapakwento ko po siya. So, but na Police Jonel! 20%. Tuwan-tuwa si Jonel. Police. From Ma'am Lourdes Azejo, mabuti na isama niyo si Jonel. Sobrang ilap niya sa mga tao. Lumaki na din siya. Okay po ang pangangatawan ni Jonel. Pagka hindi mo nakakausap, pero special talaga din po. Special pa din si Jonel. Yan, ang lakas. Okay lang ka mo dyan, Rolly? Teka, manak nahihila na. Very good. Taas na po ng alan. Ayan, so basta para sa mga batang to, rain or shine tayo. At hindi natin pababayaan ang mga batang to. Teka masyado mag-ilit. Ha? Teka masyado mag-ilit. Thank you, Ma'am Stephanie ba? So, una at medyo maingay na for sure. Nandyan pa rin kayo. Pero don't worry po, safe ang mga bata. Ayan. Okay
okay ang ano. Medyo madilim na po at malakas yung ulan. Tuwang-tuwa si Junel. Dahang to ah. Tuwang-tuwa Wala, si gusto mo Pan. matulog muna, Junel? Kung patulog kasi, ini-enjoy niya yung Enjoy niya yung ride. Mas ang walan. Thank you so much sa 13 million viewers na hindi po maalis. Thank you so much. And pasensya na po sa ating quality ngayon dahil maulan at maingay. So ganito yung quality ng ating live. So shout out sa 17 million viewers at sa 51 pa-like natin. Shout out Dragon Team. Dragon Team. You're the best. Sir Oragon Honey, maraming salamat sa patuloy na paggabay at pagsuporta sa aming lahat. Shout out po. And Pai Putol, pagaling ka. Shout out sa'yo. And congratulations din sa ating kapatid na si Simki Kat dahil nanganak na siya. Babae, di ba? Di pa pala tayo nakakadalaw. Drive safe, God bless host. Thank you so much, Ma'am Stephanie ba? Tuwang-tuwa si Junel. Tuwa ka na. Shoutout po sa walang sawang pag-antabay. Ba yan? Pagkita. May radyo lang tayo. So far, si Junel, tuwang-tuwa. Lapit na tayo sa bayan ng Tika. So, bali, ilang barangay din yung dadaanan natin before tayo makarating sa bahay nila Padi-Padi. Nahihilo na ako. Ito na ang bayan ng Tigao. Ayan. Maulan po talaga. So, ingat-ingat na lang, Sir the Prospect. Nakakaano talaga itong mga pedicab driver natin. Napaka-tatsaga nila, no, Dad? Kahit maulan. Ayan, so shoutout kay Paingo sa aming... Wala si Junel. Shoutout kay Paingo na isa sa aming mga recipients. Ayan, so nakakabilib po. Ayan po ang mga pedicab driver. Kahit ang lakas ng ulan, ang liit ng ng payong, pero grabe yung tiyaga. Ma'am Jessibel Baliran, MLSO sa lahat po. Mega love shout out sa lahat. Maraming salamat po, ma'am. So shout out po sa iyo, Ma'am Jessibel Baliran. Ito mo lang. Nakakita daw si Mr. The Prospect. Hello po. Mag-drive ka lang po dyan, sir. Ayun, tuwang-tuwa si Janelle. Pag nasa kotse siya, tuwang-tuwa siya. So, dalawang puso po ang napasaya natin ngayon. Si Rolly hindi siya nagsasalita. Pero nung kausap ko siya kanina habang nag-tutor kami, nakita ko po na masaya. Masaya yan at Joyride at si Rolly. Shout out sa ating 19 million viewers. Nice. At sa 55 patamsak natin dyan. Abangan nyo po ang update namin. Mamayang gabi po or bukas mag-update po ako nung about sa pa-surprise po, may update po ako. Hindi
Hindi ko masabi. Surprise! No. Abangan nyo po, may update po ako later. May lalabas po ako na good vibes na naman po. Good vibes lang po tayo sa pamilyang ito. Ang true north natin ngayon sa mga bata ay lagi silang pakitaan sila ng mga good vibes. Kasi sa mga controversial at issue na nangyayari, higit na naaapektuhan yung mga bata. Pwede nga lang dati makialam. Pero syempre with respect sa mga taong involved, hindi po tayo nakikialam. Maraming salamat. Ako po ang hangad, kaming mag-asawa, hangad lang namin ay may share ang aming passion sa pagtulong pala. So kahit busy-busy po tayo sa school, sa business, nagkakaroon tayo ng time at ginagawan talaga natin ng time ang pagtulong. At itong pag-charity vlog natin ang isa sa mga platform na nakitaan natin na makakatulong talaga tayo. Anong gustong mangyari ni Kuya? Hindi naman siya umikot. Ay, mga pasaway. Ma'am Lourdes Azejo, hello po the prospect. Salamat po sa pagtulong niyo sa mga bata. Huwag po kayong magsawa. God bless you always. Maraming salamat po. Bukal po sa loob namin na bigyan sila ng Ay, bibili pa tayo ng ulam. may ulam pa naman daw doon. Bukas na yung ulam na isa. Kasi di ba bumili sila, nagpadala ata sila. Sige, bukas na. Oo, kasi Grabe yung ulan. grabing ulan. Tambay lang host, Ma'am Jezebel Baliran. Maraming salamat po. Stay safe po kayo sa lahat and especially din sa mga taga Bicol kasi meron po tayong low pressure. So yun. Shout out sa 25 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Lapit na po tayo. Medyo naano na din yung ulan. Hindi naman siya tumila, pero at least nabawasan. Asan si paring Junel? Ayan si Paring Janelle. Okay ka lang paring Junel. Tambay. Shout out ka daw, Janelle. Sabi daw po, shout out. Wash out! Nabangirit. Natawa siya sa wash out. Doon to si paring Junel. Uy, very good. Walang ulan dito. Sa bayan lang ng Tigaon maulan. Okay, pakita mo So, thank you so much sa 32 million viewers natin dyan. Ayan. Medyo walang ulan dito sa... Malapit na tayo kay Lapadipa. Parang... malapit na po tayong makarating. And sana makarating doon yung aking, baka malubat ako dahil 13. Hindi, 13%. Para makarating tayo sa bahay at may pakita namin sa inyo yung pinagawang poso ni nanay yun. Pagdating po namin doon, magpapaaram na din po kami. Masigurado lang po at ma-assure ko sa inyo na safe ang mga bata pag-uwi. Lapit na tayo. Ano na? Opo, mauli na. Ayaw mo pa umuwi. Ay, wait lang, anak. Wag na. Hindi naman kayo makakababa din dyan kasi naka-child lock yan. Maya. In-assure ko po na safe sila sa sasakyan. Naka-child lock po nga din sasakyan. Mapaikot mo na si Kuya, anak. At sana, mapaikot pa si Kuya. Hindi man nag-uran ano din. Wait. Wait lang, Wait Junel. lang, Junel, anak. Ay, kaman. Mauli na kani. Kita baka magbaraan sila. Wait lang ha. Titingnan lang ni ate kung walang ulan.
Sa'yo ba dito mag-park, Dad? Gusto wait na kasi. Dad. Nak. Dahan-dahan, dahan-dahan. So, papunta na po tayo sa bahay. Buti naman hindi umuulan dito. Takabalik. So, atid po natin yung mga bata. Huwag kang tumakbo na. Ay, nak, yung pagkain. Janelle, ay, Ross, kunin mo yung pagkain doon. Uulan na. Uulan na. O yun. Yung pagkain, di. Paano na, nak, Ross? Dala na yun. Janelle, mag-ano ka na? Magdalagang ka na, nak, na mauran na. So, maraming salamat, nak. Nak, dalaganahan mo na. Mana. Ano na ka muna? Kapatid na ini day na. Day man mayo sa bagay mo. Pwede tayo na. Ang dali na dalaga na pa siring dumanta maura na. Ay, hindi ka muna. Hindi ka tabi tayo. Man. Ay, yun pala. Oo, kapit bag. Oo, ay nasila po inasinan. Nakapagupit na sa dawa. Manayoli, nakalive kita. Hatid ka muna doon. Ara mo naman. Hindi na kami. Yaw na ito. Ano na. Buray pagwapo na si Junel. Ugmahon nga ni. Ugmaw na maray. Oo. Si Django, sunod na. Buray ako. Sa sunod. Ay! Sus musik. Diyos ko, natakot ako. Kasi may dala akong phone. Kumikilat. Nagkikidlat. Pigiling ko si Palibadi ko yaw. Nakat ako. Daway. Umayos luma. Baka yako yaon dyan ki kapitan. Ano pati. Isa bag yaon dyan. Isa bag niya pigan. Wala yun. Niya. Takot po ako sa Salamat ano. upo na palibuan akong hanap sa tinang. Ay naku, napapaulan. Jimbal! Tawagin Huli ka mo na. naman. Nakalo ni isa bag o. Mayo ka bang payong? Mahal. Tamali nila. Tururot ng mga Sorry po, medyo magalaw. Gusto ko lang po i-make sure na makarating sa bahay yung dalawang bata ng maayos. Ay, Dito po si... Diyos bakit din. Diyos ko, ayoko baka Madalo naman ang ano mo. Nakatago naman, di ba? Naku, baka lakas ng kulog. Ayan. Ay, salamat. May talo pala si Jimbo. Ay, oh my God. Ginawan mo si Palit Kawatan. Pag mao na maray pa, magkaano niya. Ang saya-saya ni Jonel. Manayoli. Akala ko si Jonel hindi ma-manage. Oh. Ano pala siya? Masaya yan. Masaya pagkasama. Okay lang kausapin talaga, Manayoli. Maano naman yan, ano yan sa, ano yan, magkwento yan. Sorry po. Takot ako sa kulog. Makwento talaga siya. Kwento yan. Pag ano, marunong yun si Judel, pag inuutusan mo yan, maglinis, mag-ano. Lahat naman sila, hindi lang pasisiyan talaga kami. Manayoli, di kami nakabili ng ulam kasi mauranan sa Tigaon. Mauranin mo talaga. Nauna dun sa Tigaon, sa Nato. Mauran talaga. Tigaon, buti na may dala kaming payong. Dapat makapasok na tayo sa bahay. Baka makidlatan kita. Si Manayoli nasa likod. Pinundo kami ni Manayoli. Nag-aalala ka na ba? Tigano ko si Ura naman. Medyo naabutan tayo ng ulan. So, pero rain or shine tayo.
Pakita ko lang po sa inyo yung, Bigyan po tingnan po yung bulso na inadas gumili. ayan, yung bagong poso nila. Very nice. So, ang lakas ng tubig. Ganda, linaw. Pahinga muna tayo dito. Gwapo yan. Hmm. So ayan, kumukulo. Sorry. Katay na. Hindi ako katay. Ay, si katay. Ito, nag-start pa sa naman. Katay! Tawag siya dyan. Tawag ko, si Google. Naguran. May mo na mag-ibig na ngayon. Sabik din si Jonel sa labas, lagi lang kasi sa lugar nila. Sabi ni Ma'am Rufina Hilario. Hello po, Ma'am Rufina. Oo nga po Ma'am Rufina. Ngayon niyo po't dadalasan po namin yung paglabas po sa kanila para po masanay po sila sa ibang tao. Ay, ano pala sabi ni Ma'am? Kawawa naman si Padi-Padi, nagka-fever. Si Ma'am Margaret po, sabi niya, Manay Yodi, magpakulo ka ng mayabas. Tapos sabi niya, kuloan mo lang. Huwag mo lang papaano sa iyo, baka mapasok. So, Oo, sa pakawan, sa suog lang. Pag maba, nag-isog pang bago maturo. so yung pasensya po kung medyo po, Iyo, tungkol. kung medyo po na po yung signal, gawa kasi ng ulan, and kumukulog at kumikidlat na rin po. So, ayun po, safe naman po kami nakarating dito sa bahay nila Nanay Yol. So, nandito rin po yung mga bata. Okay ka naman, Rolls? Okay? Pogi na si Rolio. Pogi. Mabalik siya sa 30. Oo nga po eh. Sabi ko nga sa kanila, mag-birthday si Rolly sa 30. Ayan. Dapat siya ito pabisto. Natawa maga si Pontoy yan. Di ba ako kabisto siya chicks? Wala pa. Wala kaming nahanap na girlfriend ni Rolly. Shout out pala kay Padi-Padi. Okay ka na, anak? Okay na. Sabi na so, kakano ni Pali-Pali sa pulis. Salamat naman at madaling na si Okay, ano. okay na daw si Padi-Padi. Si Padi-Padi. Kanina medyo hindi pa, pero ngayon, okay na siya. Gado kayo ito. Huwag ka na nakalabas ng labas, lalo na pag mainit, tapos pag umuulan. Kaya na nga dyan nagpaparalo. Sama na sa trabador. Ayun, Ayaw okay na. na. Tapos motis. Dito ka maano ng cellphone. Hindi yan. Pag nasa ano na po. So yun, shout out po sa ating 27 million and 58 thumbs up. So maraming salamat po sa pag-antabay po sa aming live. Padi-Padi, inom ka lagi Ma'am Stephanie. Ayan, anak, sabi ni Ma'am Stephanie, mag-inom ka daw ng tubig lagi. Sige sila yan. Inom ko bigan nakalimpuran. Ay, maray po. Pagi, isang matanga. Ano? Sige lang sa tubig. Ay, mabuti yan, manay. Padi, Wow, siya ako. wag ka daw munang malikot, sabi ni Ma'am Rufina Hilario. Kailangan chill-chill ka lang muna ha. Huwag ka muna maglalabas. Umaga, naga lang siya. Nung dumating kami, na nagpaalam kami ng susunduin namin, nakailaga lang si Padi-Padi. Pero ano naman, maganda yung manay yun, na marami siyang inom na tubig. Ano? Inom ng tubig. Malakas daw po uminom ng tubig, lalo na nung may lagnat. Very good talaga si Padi. So yun yung ano ni Nanay Yoli. Very good dyan Nanay Yoli. Meron silang poso. So hindi na po sila mangigib po sa kapitbahay. So ayan po. Napakaganda, malinis po. Saka ang dami talagang tubig. So, shout out. Yun nga lang, kailangan natin siguraduhin yung ano nila. So Kung safe talaga siya. siguro mag-ano na lang ng tubig na ano, sa nawasa. So ayan po. Ang lakas na naman po ng ulan. Kami po inabot na ng ulan po dito. So, magpapatila din na lang po kami ng ulan. Tapos uwi na rin po kami. Mamaya. So ayun po, maraming salamat po sa mga nag-stay sa aming live. Ulan.
lahat. Ayun. Oras, ganyan. Nakakailan ko ganyan. Kaya natatawa po kami mag-asawa dahil nagkaroon kami ng pagkakataon na makasab si Janelle Kabanti. So, again po, maraming salamat po sa pagsama sa amin sa live. Kahit po magulo yung camera, kahit po malabo. Simula na ito, sinamahan niyo po kami. So, maraming salamat po sa support. Shout out po, hindi ko na kayo ayun. So, Ma'am Jezebel Beliran, shout out. Ma'am Stephanie ba, patapin na po namin yung live dahil connect na po. Sobrang lakas ng ulan. Ma'am Carla Gatmaitan, thank you so much. Ma'am Lourdes Azejo, thank you so much. Ma'am Nit Ikalia, thank you so much. Ayan. Ma'am Adarizar Rian Bong, thank you so much. DJ TV Official, thank you. Ma'am Marjorie Esteban, thank you so much. Just mabalos po sa inyo, Ma'am Marjorie. Ma'am Reggie Boniel, thank you so much. Si Ma'am Reggie pala yung Thank you so much, Ma'am Reggie, sa iyong suggestion. Vlog, thank you so much. So, God bless po. Wag po natin sukuan ng pagmamahal at ang pag-asa dahil ang Panginoon po ay laging nasa atin. Maraming salamat po. Nagpapanik na si Nanay Yoli. So, maraming salamat. You guys have a good day. Kung saan man kayo naroon, and good night. Thank you. Okay, host, ingat kayo, stay safe, and God bless you and your family. God bless you to Ma'am Stephanie ba. God bless you all. Maraming salamat. Let's always inspire and be inspired. Much love. Namaste. Namaste. Thank you po.